Hi guys! Welcome back to my channel. This is Jeanelyn Tan and today tuturuan ko po kayo kung paano kayo mag-set up ng inyong Premiere gamit lang ang inyong cellphone or Android phone. Kahit wala kayong desktop, carry lang po. But before we start guys, disclaimer lang po. I'm not an expert. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko ginagawa and hoping na makatulong din ako sa inyo. So let's start guys. Please keep on watching. So, punta lang po tayo sa ating YouTube application. Then, open natin. Hanapin natin yung plus sign dyan sa ating channel. And then, press natin yung upload video. Tapos, ida-direct kayo doon sa inyong gallery. Make sure na meron na kayong naka-ready na video doon. So, i-press nyo lang kung anong gusto nyo i-upload. And then, mag-a-upload na yan siya sa inyong YouTube channel. Pagkatapos noon, mag-create po tayo ng ating title. Dito, ilalagay ko is yung exploring the reptile house. Ayan, ganyan yan. Tapos, pwede kayong mag-add ng description, yung sa baba. Click nyo lang yan. At description. Kung anong mong nilalaman ng video nyo, yun yung ilagay nyo sa inyong description. Pero ngayon, sa akin, hindi ko muna siya lalagyan. Tapos, itong sa baba ng description, kung naka-public po yung sa inyo dyan, make sure na naka-private po siya. And then, in-next na natin. Dito pwede kayong mag-select ng inyong audience kung this video is made for kids or gusto nyo i-restrict, but sa akin not selected na lang para lahat makapanood. And then, kung naka-choose na kayo, click nyo lang yung sa upper right side, yung upload. Yan, itong upload. Click nyo lang siya and then mag-upload na yung video ninyo. Para ma-check ninyo ang progress ng inyong video, punta kayo sa library. Then, dito natin ma-check yung progress ng ating ina-upload na video. Ayan, nag-loading na. So, ayan, nandiyan na siya, preparing 35%. Ayan, nagpa-process na siya, mag-upload. About 1 minute remaining. Hintayin lang natin na ma-complete na siya and they're ready to watch. Ayan, 93% na siya uploaded. Malapit nang ma-upload guys. As you can see, ang difference ng mga na-upload ko ng mga videos, naka-public siya, yung parang globe. Ito naman yung ina-upload natin, naka-lock pa siya. It means naka-private po siya. Ayan, 100% na ready to watch. After that, mag-exit tayo dito sa ating YouTube application. And then, punta tayo sa ating browser. Punta tayo sa Chrome. Chrome yung ginagamit ko. Pwede din kayong gumamit kung ano man yung browser na ginagamit ninyo. And then, i-type natin dito, i-search natin yung YouTube Studio. YouTube Studio. Yan, click natin yung YouTube Studio. Ito pwede nyo siyang i-download, pero for now, hindi ko na siya i-download. Continue to studio na lang ako. Pero pwede nyo siyang get the app, pwede nyo yung i-press. For now, continue to studio tayo. Ayan, loading. Ayan, dito na tayo sa ating dashboard channel. Pagka nandito na kayo sa inyong dashboard channel,
make sure to set it in desktop site, yung tatlong dots dyan sa right side, and then click nyo yung desktop site. Ayan, naka-desktop site na tayo. So, punta tayo sa ating video, yung hanapin natin yung in-upload natin kanina doon sa ating YouTube app. Dito tayo sa my videos. Hanapin natin yung kanina, yung exploring the reptile house. Ayan. Nandito na siya. As you can see, naka-private siya. And i-click natin itong private. Click lang natin to. And then, i-click natin, may lalabas dyan. I-click natin yung schedule. Dito sa schedule, pwede na kayong pumili ng date kung anong gusto nyo i-play yung inyong gagawing premiere. Dito sa date, magpili kayo kung anong mga available days na gusto nyo, na available kayo. Yan sa akin, nilagay ko December 7, 2020. Pwede nyo ring palitan. Pinalitan ko na lang siya sa December 8, 2020. And then dito sa time, kung anong available time nyo na gusto nyo, nandyan kayo, present kayo sa inyong premiere. So, yun ang piliin nyo. 4:30 PM o AM pala yan. So, palitan natin ng 4:30 PM. I-scroll nyo lang dahil nandyan na rin yung mga time. Ayan, 4:30 PM na siya. And then dito sa time zone, pili kayo dyan kung anong gusto nyo i-time zone. Lahat ng mga countries is nandyan na. So, dito sa time zone, pwede nyo siyang pumili kung saan gusto nyo time zone. Dito, lahat ng mga bansa nandito kung saan man kayo. O kung gusto nyo Philippine time, nandito din. Yung sa akin, Hong Kong time. Parehas lang yan sa Philippine time. Yun lang yung setup premiere. Ito. Try natin. Setup premiere. Then, click mo yung schedule. Schedule. So, ayan. Tapos na siya. Nakaset na siya sa premiere. As you can see. Ayan. Nakaset na siya sa premiere. Premiere na siya. And pwede nyo rin siya i-check din sa YouTube application. So, try natin i-check doon kung nag-appear na ba siya. Punta tayo sa ating YouTube channel. And then, i-check natin doon yung sinet natin na premiere. Kung hindi okay na ba siya. Hanapin natin. Punta tayo sa ating videos. Ayun, nandiyan na siya. Naka-premiere na siya, guys. Nandiyan na rin yung time, 4:30 PM, and then yung date na pinili natin kanina doon sa ating YouTube studio. Ayan, nakaset na siya sa premiere. So, ganyan lang siya. Simple lang siya, guys. Ang importante lang doon, ilagay niyo siya sa private. Naka-private lang ang kanyang visibility. Huwag niyo munang ipa-public. So, ayan. Meron tayong Thank you for watching, guys. I hope na
marami kayong natutunan. And kung bago po kayo sa aking channel, please subscribe and hit the bell button para updated po kayo sa aking mga susunod pang mga videos. Maraming salamat po. God bless all. Keep safe. Bye-bye.